Yun, good morning. May customer tayong Toyota Innova. Blackout. Off natin susi. Off na susi. On na susi. Blackout. Yeah, walang ilaw dito. Walang ilaw. Tapos pag pinaandar mo, cranking lang. Ayaw gumalaw to. Crankshaft sensor. Cranking lang siya pero ayaw tumuloy andar. Wag na natin pilitin. So check natin yung fuse tsaka relay. Ito siya. Yan. Gasoline engine siya mga sir. Alright. So tingnan natin una kung ano mga gagawin. Siyempre check up muna natin battery. Right. May ilaw. Wala. Dito tayo. Hoy. Walang ilaw mga sir. Positive oh. Sa positive walang ilaw. Dito sa kabila meron siya. Ito kasi isang buong linya na to. Yan yung fuse linkage. Fuseable link. Yan, fuseable link yan, isang buong yan. Dapat may ilaw yan magmula rito. Lahat niyan papunta diyan. May ilaw papunta doon, papunta diyan. Labas dito. Ang labas nito papuntang, kung hindi ako nagkakamali, alternator o dito sa battery. Yan, dalawa lang yan. Kung hindi ang galing dito sa alternator yan, ito. Pero dapat may positive yan. Tapos ito, check natin. Kabila wala oh. Walang linya. Dito meron. Kabila wala to. Ito putok. Kita naman oh. Putok yan. Yan. Ito meron. Ito meron. Ito spare lang yata to. Wala. Ayan. Buo pala, buo yan oh. May ilaw. Kompleto. Yan, buo. Pagka ganyan kasi hindi umandar, una nyo tingnan muna fuse. Yun ang mga basic. Fuse tsaka relay. Yan. Ayan. Tapos may fuse din to sa ilalim. Ito spare na to. Ito yung relay nya. Tingnan natin kung ano relay yan. Yung relay nandyan. Nasilaw yung ilaw natin. Yan, nakakasilaw yan. Ito, yung relay natin na yon, may spare, starter lang siya. Ayan. Yung relay na yun sa dulo, starter. Ayun, starter. Spare lang to mga to. Tapos pumutok ang EF, E-tax pumutok 10 amperes. Tapos saan pa? Yun, kung makikita doon, E-tax ang pumutok. ETCS. Ito, ayun, sa alternator nga to. Wala oh. Pumutok sa alternator, pero sa supply natin sa battery meron. Buo. Yan. So, tingnan natin doon sa alternator sa likod. Bakit pumutok? Kung pumutok sa alternator, maaari ko pumutok ang 100 dyan. Malalaki to eh. Nasa loob, tanggalin natin to. Tapos hindi iyan basta-basta puputok. Dapat hindi basta-bastang naputok pagka walang grounded sa alternator. Patingin Kuya Mar. Dito to sa Gentry. Kay Kuya Mar. Yan. Maayos naman. Ito pala yung wire niya sa taas. Yan na. Yun, dyan lang dumaan, no? Ito lang. Yun lang dumaan. Okay? Wala namang linya, no? Maayos naman. Kasi pagka may problema, mag-ano to, mag-iilaw. Ito yung wire na yun. Yung malaki galing doon. Oo, papunta rito. Diyan dumaan dito. Tapos umakyat papunta dyan. Yun. Ito na yun. Oo. Alternator. Dito sa may... Oo. Sa link. May pumutok. Tanggalin natin yan. Yun. Tanggal muna tayo ng ground. Bago natin to tanggalin. Yung pumutok na fuse dito, papalitan natin. Yung pumutok na fuse dyan, papalitan natin ito. Yung pumutok, tinanggal natin yun sa taas. Tapos tinanggal muna natin to, linya ng alternator. Tusok natin to. Pag pumutok, may shorted.
Hindi naman pumutok. Nakakabit na yung ground natin. Ngayon, kukuha na natin to na hindi nakakabit yan. Baka may shorted dito. So, dapat magkakaroon ng kuryente to. Ayun, good, nagkaroon na. Tapos dito sa kabila, ayan, parehas na. Okay, babasahan natin to. Wala pa rin. So, ibig sabihin, pumutok talaga to. So, dito kasi, ito, palabas na to eh. Yan na yung magsusupply. Ito yung power. Galing dito. Yun, eto na. Tinanggal na natin. Natanggal siya. Ito ang sira. Dito siya lumabas. Ayan. Saan yung kulay asul? Ito. Wala na tayong test light kasi tinanggal natin. Ito. Yan, kita. Yun. Yun o, umangat na. Ayun. Yun. Naghiwalay na sila. So ito hindi siya, tingin ko, hindi pumutok. Parang sumobra sa ano to. Ayun o. Yun, hiwalay na. Yan ang tama niya. Pwede itong idugtong, basta walang shorted, yung pagdudugtungan natin. Pwede natin idugtong to. 100 lang naman to, 80. Sana yung dito nakalagay. 100, yan. 100 amps. Alternator. Pwede idugtong yan. Basta walang shorted yung pagdudugtungan. Check natin kung wala nga bang shorted to. Lagyan natin ng supply. Tapos kabit natin to. Pag pumutok, may shorted. Yon, ito na. Kinabit na natin to. Hindi muna natin ilagyan yon sa ilalim. Tapos tinanggal natin to. Ngayon titingnan natin kung may shorted to. Kung may shorted dyan mga sir, dapat ito, naka-positive ako. Ang babasahin ko dito, ground. Pag itinusok ko sa ground, iilaw. Yan. Pag itusok sa ground, iilaw. Pag itusok sa ground, may ilaw. Yan, may ilaw siya. Pero, ito kasi alternator, supply nito, positive lang to, yung wire na to. Tusok natin. Kung umilaw, shorted. Kung hindi, wala. Yan o. Nakailaw na. Ay, nakatusok na. Walang ilaw, ibig sabihin good to. Pwede natin ikabit yan dyan. Yan o. Eto, nagkaroon lang yan, gawa ng ito, putol. Wala siyang continuity. Kumukuha siya dito sa ilaw ko, yan o. Kaya may low current siya o. So ito, wala. So goods yan. Tusok natin dito sa alternator kung shorted. Alternator. Buo ground to ground. Goods to. May ground. Yan. Doon sa wire, dapat walang makukuhang ground doon kasi naka-positive ako. Ngayon, kung may positive naman ng alternator, body, dito tayo. Yan. Ito hindi ilaw, gawa ng putol dito. Naka-ground tayo. Pag itusok natin sa ground, walang ilaw yan. Wala. Wala. Ito, wala. Sa positive lang yan, iilaw. Pag umilaw yung alternator, shorted. Ito. Pag umilaw, shorted. Yan o. Wala ilaw. Wala. Ibig sabihin, good yan. Kabit natin to. Pwede natin dugtungan lang yun doon. Tapos repair natin yung cluster gauge. Okay. VD2. What's the name? Pula. I forgot. Pula. I just bought it. But it's not working on mine. Okay. Connect. Kung wala lang shorted. Pag may shorted, hindi pwede. Pag nag-repair ka, dapat i-trace mo yun. Kasi puputok ulit dito yan. So ito na. Nabunot na natin yung fusible link. Yan, ito siya. So tingnan natin, buksan natin kung paano to masihin to. Yan, bunot lahat sa Toyota 1TR, 2TR, ganito. Okay na siya mga sir. Naghihinang tayo. Yan sa ilalim. Balik na natin mga sir. Okay na siya. Yun, balik na natin. Ito na siya. May saksak na natin. Dito naman yung isa. Madali lang to kung magdi-DIY kayo.
Sa mga gusto mag-DIY nito, kayang-kaya nyo to. Basta bago nyo baklasin ang diskarte, picturean nyo muna bago nyo baklasin. Kasi pagka hindi nyo to pinicturean, binaklas nyo kaagad, mahirapan kayo pagbalik. Kasi hindi mo alam saan tumama, saan tumapat. Yun. Ito na magiging sequence nito pagka ganun. Kadalasan to nagiging sira. Trace nyo lang kung nawalan kayo ng nawala ito, fusible link. Pag nawala, yun ang problema. Kadalasan. Tsaka may kasama pa ako dito ng Amerikano. You get the whole cup full of kids. Ang sakit ng panghigpit, pwedeng sakit. Pwedeng sakit ang maganda rito. Sakit ang gamitin nyo. Dito to sa San Juan. San Juan, Cavite. San Juan 2. Alright. Next, isa naman sa likod. May isa dito kulay pula. Yung maliit. Okay na siya. Tusok na natin. Ayan, tusok na natin dito pabalik. Tapos ito naman, tusok. Isa-isa. Una muna to, tapos sunod to. Ayan, balik natin. Yan. Pag nag-tuck na siya, okay na yan. May isang tornilyo pa rito. Para na ito sa gilid. Dito. Medyo mahirap. Pwede nyo palang ulitin natin pwede natin dito tayo sa taas. Wala. Ayan. Dito tayo mag-assemble. Kasi medyo mahirap siya pag nandoon. Nasa ilalim. Angat natin ang konti. Ayun. Tapos dito tayo mag-lock sa ibabaw. Ayan o. Para hindi mahirap, baklas mo na ito. Sabay, pwede na siyang sabay bunutin. Sama mo siya, higpitan. This socket. Pwedeng kung mahirap sa gis na socket, ito pwedeng gamitin. Yan. Salpak na to. Buo. Yan. Pag nakasalpak na buo, nakasalpak na natin buo mga sir. Ngayon tusok naman natin to nasa ilalim. Yan. Tapos to. Yan. Tapos okay na siya. Testing na tayo. Wala namang iba niyan kundi mag-testing na. Bago tayo magkabit-kabit na ito sa alternator. Yun, naikabit na natin positive tsaka negative.
kukuha na natin ngayon ng ito reading mga sir. Ground. Ito dapat may ilaw na itong dulo. Ayan o. Ayan. Ibig sabihin meron na. Kompleto na siya. So gumana yung ginawa natin. Ngayon pwede natin ito ikabit. Subukan natin ikabit kung hindi siya puputok. Hindi naman siya pumutok. Wala din siyang kislap. Ibig sabihin goods to. So pwede natin ibalik dyan. Tapos pagkatapos niyan, cluster naman ang gagawin natin, yung blackout. Ayan o. Naka-on lang yan. Yung cluster niya blackout. Tapos paandarin natin. Kanina hindi siya umandar. Subukan natin ngayon. Okay? Pwede mong paandarin sir. Hindi ko muna ikabit lahat. Paandarin nyo muna. Yan lang ang tendency pumutok. Pag umandar at nag-overload tong alternator, puputok dito kasi pababagahin niya yan. Iinit. So ibig sabihin may problema yung alternator. Overcharging. Yun, pwede yun. Sige, start. Andiyan sa loob. Oo, paandarin mo na. Tapos may putok din siyang fuse dito kanina. Totok tayo. Start. Ah, may ilaw battery. Nailaw na. Start. Up. So, ayaw pa rin yung mandar. Check natin. On mo lang susi. Naka-on? On mo lang, on. Kompleto. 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 Putok ang isa. Ayan o. Putok din dito. Isa. 15. Ayan, dalawa. Dalawang putok. So, akala ko kanina spare lang to. Wala palang mga linya. So, dalawa. Matindi to. Umabot dito. Ba't ang dami pinutok? So, tanggalin natin. Palitan natin to. 10 amperes. 15 amperes. So, kaya ayaw mandar. Yan. Ayaw mandar. Papalitan natin yan. May 15 na tayo dito. Isa. Yan. Ah, putok din. Aha, pumutok din. So, hanapan natin yan. Pumutok na pala. Tingnan natin yan sa tracing kung ano yung pumutok na yan. Pumutok ang fuse nyo dito ba? Ito yun. $25 amperes. 7.5. Ay, oo, patay ka. Eto na. Pumutok yung tatlo dito. Ito una ECU. 30 amperes DCC. 7.5 dome. Yan o, 7.5 dome. Yan o. Dome, rad, ECU. Pumutok ang fuse ng ECU. Nako, bakit kaya? Yung fuse ng ECU, pinutok niya. Tsaka yung 15 amperes na rad. So, supplyan natin. Bakit? Pwede may problema to sa computer box. Ayun o, tingnan mo dito, sir. Natin na fuse, buo. Ayan. Pag ito pumutok, may tama ang ECU or wirings. Saksak natin, naka-off ang susi. Tusok natin. Amperes. Ito 15 dito naman siya sa rad. Dalawa. Sige. On mo susi, sir. Pag pumutok to, may tama ECU or wirings. Sige, on mo. Naka-on na. Ngayon, pagka ganyang sistema, pwede mo nang i-start. Start mo. Start. Up.
Goods na. Buo na rin. Buo na rin. Ito. Buo. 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 Wala na iba. Punta tayo sa loob. Good na yan. Mga sir, dahil ayaw niya mandar, pasok tayo dito sa kabila. Itong fuse na to. Sa driver side. Ito, hindi gumana yung kabila, oh. Ito, meron sa kabila. Wala. Sa kabila. Dun sa taas naman, meron. Kabila, wala. Lahat ng 15. Ang laki ng kinalat nung, tama. Saan kaya galing to? Bunutin natin, palitan natin yun. 215 ang pumutok. Ayan, oh. So, putok, 215. Injector tsaka power outlet. Yan, ang pumutok 215 mga sir. So dito sa data niya, ang pumutok injector. Injector tsaka power outlet. Yan. So ang power outlet, wag muna natin lagyan. Wag muna natin lagyan. Injector lang lagyan natin kaya hindi siya umandar. So dito natin ilagay sa taas. 15 lang. Bakit ang laki nun? 15 sa taas lang. Taas lagyan natin. Yan. Pinutok niya injector pero injector sa ibabaw. Walang supply ng gas yan. Wala. Oo, nalagyan na natin. Yan o. Ilaw. Ayaw umilaw. Yun. Ayos na. Kabila. Yun. Ayos. Maaaring mandar to. Pag walang supply injector. Ngayon, ang isa sa power outlet, ito yon. Yan. Yan yun. Binunot ko muna, baka may short. Pandarin natin. Yun, andar. Kaso yung cluster gauge, gagawin pa rin. Kompleto na lahat. May ilaw na. Alright. So, ito hindi pwedeng may saksak. Hey. Papandarin ka? Pandarin mo nga uli, baka hindi bandar. Start. Okay. Bandar na. Takpan na natin to. Off mo ulit kayo, Mar. Off mo. Sige nga, paandarin mo ulit. Good, good. Ayos. Alright. Mga sir, ito naman ang gagawin natin kasi blackout. Pag inon yung susi, so sabi ko kanina wala siyang ilaw. Wala. Signal lang. Pero blackout. Gagawin din natin yung mga sir, tanggalin lang natin muna to. Tapos yung cluster gauge. Dito tayo sa San Juan. Dito, ito yung bahay. Ito yung sakyan. My friend. Dito yan. Ito. Gagawin natin. Blackout. Ito na siya. Nabaklas na natin. So sabi nila palitan lang daw ng mga kapasitor. Subukan natin palitan. Kami nag-rate siya. Oo. Naging kasonsyo ko sa tire yan. Alright. Balik na natin to mga sir. Ito na. Okay, nakabit na. On natin susi. On. Boom. Yun. Meron na. Okay. Ilaw. High. Low. Signal. Ilan takbo kay Matt? 42,000. 42? 425,000? Ha? Okay na to, fix na natin. Okay, tapos na, uwian na. So, Toyota Innova, yun yung service natin ngayon. Tapos nagawa namin. Uwi na kami. Uwi, Mar! Uwi na kami ni Kuya Mar. Ito na.
Oh, napilitan pa yan, ha? Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works.